Hello guys, welcome back to my YouTube channel Aryanix TV. And for today's vlog ay magluluto po tayo ng ginataang galonggong. Pero bago po yan, gawin natin pagkatapos ng aking intro. So ito yung guys, ang galonggong na nabili ko. Wala kasi ano eh. Tulingan sana ang bibili ko. Kaso walang tulingan. Kaya ito na lang ang gagataan natin. So ganyan guys. Tapos lagyan natin ng kalamansi sa bawang. Tapos sabaw natin. So, ready na siya to cook, guys. Let's cook. So, hintayin lang natin lumulot po para pagluto yung ilagay na natin yung gata. So, yan guys. Kumukulo na. So, mamaya pag tuyo-tuyo yung ilalagay natin yung gata. Mga 10 minutes pa siguro. So, guys, wala nang sabaw. Lagay na natin yung gata. Ang dami. Di ko inubos.
Lagay natin yung pechay. Pechay. So yun guys, tignan natin. Wow, sarap. Ang sarap. Wow. Sarap. Yan guys, so, luto na. Kain. Ito na sili. Tapos sabaw. So guys. Siya guys ha. Tara kain. Sarap. Init. Sarap niya guys. Hang. So yun lang po guys, maraming salamat sa panonood and tatapusin ko ito mamaya. So don't forget to subscribe my YouTube channel Aryanix TV and please like and share and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga gagawin pa. Yun, maraming salamat sa mga subscribers ko and thank you so much. God bless you guys. Thank you.